Basta siya may kaso. Siya pa rin ay gugusto. Ang pinapuli dito ba? Worms! Bella. Stop! Bella Swan. Bella. Bella, nandiyan mo. Tipid sa chase na Bakit? Ang tipo kong lalaki ay tipong bato. Ang tipo kong lalaki. Medyo bastos. Martino, pero medyo bastos. Magno, pero medyo supot. Pero medyo Wala sa supot. Marvin eh. Magno, pero medyo supot. Worms! Sagutin si Ren. Ay, ba't parang hinaluan mo ng tubig? Jubeg. Wala na kasugas. Ako na naman. Tapos nagpahinga na nga eh. Sasabi ko naman. Cool ka lang. Patay mo naman. Cool ka lang. Relax ka lang. Bakit na nakakatakot naman niya? Parang siyang blade. Parang siyang blade pag nagganunan. Anong blade? Yung blade, yung pabango, eng-eng. Wala pa tip. Ay, yung ano spray? Aray ko ba Shake, start mo shake. Oh, shit. Oh, oh. Butch, Butch. Butch.